Magandang umaga po mga ka-oray. Ito po ang aking next vlog na tinatawag na Vegetable Uncut o paggawa ng soft food sa ating mga ibon. So bago pang lahat, nais ko munang i-shout out si Sir Bobot ng Buwagan, Bobot Aviary, Buwagan, Caloocan. Siya po ang aking mentor sa paggawa ng soft food. At pangalawa po ay shoutout din po kay Sir Benz Longhair TV. Siya po ang nagbigay ng aking tag na Poster King. God bless you mga sir. At sana marami pa kayong matulungan na kagaya ko sa larangan ng pag-iibon. So eto na po. First, tinakat ko muna yung gulay bago ko i-blend mga ka-oray. Next batch. Mas mabilis kasi yung mablend pag tinakat muna natin ng ganito mga ka-oray. So tinakat muna natin ng maliliit. Ang gulay na ginagamit ko po ay pechay saka celery lang. So, tsaga-tsaga lang para sa mga ibon natin at sa mga soft food natin, kailangan may mga ingredients din na kakaiba. So, makikita nyo mamaya pagka nilagyan ko ng halo mga ka-oray. Kahit anong gulay po mga ka-oray, pwede po natin gamitin. Kahit pechay, kahit repolyo, basta lahat ng mga masusustansyang gulay na nakakaganda sa mga ibon natin, pwede po natin gamitin. Fresh veggies. So, eto na siya mga ka-oray. Blended na siya.
So, ang next dito ay itlog po. Ito yung ginagamit ko pang grate po ng cheese. Mas maganda po kasi ito para sa gagamitin para hindi po masyadong magbasa yung gulay pagka pinaghalo natin, hindi sa didikit sa mga patukaan natin, para dry po ang dating niya. So ganito po, nilalagyan ko po ng itlog. Bale, dalawa po ito. Ayan, malapit na mga ka-alright. At meron pa akong ihalo dito. Ayan mga ka-alright, nag-grate na po yung itlog. So, ganito lang po ito. Shake lang natin. So, nakahalo na siya mga ka-alright. Then next, wheat germs, pampakondisyon ng ibon. Next ay egg food. Kahit anong klaseng egg food mga ka-alright, pwede po natin gamitin. Shout out pala kay Boss CJ Manyo, ang Totoy Bibo ng Pescadores. Mabuhay ka, CJ. Ilalagyan ko po ng 3 scoops. So yan, okay na, tapos na. So ito mga ka-alright, kumpleto na yung soft food natin, ang vegetable uncut. So ito na, ang gagawin ko, shake lang natin ng ganito. Wow, ang bango. Ready na po. Pwede na natin ipakain sa ating mga alaga. Okay na? Alright pa.
tapos na po. Tapos na po akong magpakain sa aking mga alaga at maglagay ng soft food nila. So, sa mga kakatel po, ay 2 scoops na bird seed ang nilalagay ko, then 1 teaspoon na soft food. Pag may mga sisiw naman, ay dinadagdagan ko ng oat groat o kaya at saka sunflower. Depende po kung saan po yung gusto. Sa mga iwing naman, o kaya abs 2 ay 1 scoop po na bird seed bawat breeder po. Then 1 teaspoon lang ang nilalagay kong soft food. Sa mga may inakay po o namomonster, dinadagdagan ko po ng sunflower saka oat groat. Then sa soft food naman, 1 tablespoon. Depende po kung gaano karami yung mga inakay nila. So ayan, ready na. Tapos na ako magpakain. Marites na. Okay na, alright pa. Hinihintay na ako ng aking kaibigan sa labas. So, keep on breathing lang po. Keep on breathing. Happy lang.